Good morning po sa ating lahat. Kung sinabi po na may guest speaker na ako So, dahil sa kaba, so ang tanong po is, where is our confidence? Tanong natin sa ating sarili, where is your confidence? Bago tayo magsimula, tayo manalangin. Aming Ama, pilit po namin sa inyo ang inyong presensya. Pilit po namin ang kilos po ninyo sa magkita po ninyong Banal na Espiritu sa umaga nito. Pagkilos niyo po sa amin sa pag-ayag ng mga salita. Pagkilos niyo po sa pagdinig. At sa pagkilos niyo po sa inyong mga puso at sa mga kaibigan namin dito na nasikilig sa inyo. Nawa Lord, kayo po ang gumawa sa aming pong buhay, gumawa po sa magitan po ng pakinig. Hindi po ito simpleng pagpupo namin, hindi kritikal ang aming sitwasyon ngayon. Sana Lord, matanggap namin ang nais yung ipahagi sa amin sa mga ganito. Maraming salamat Ama, nasambit namin lahat sa inyo sa Panginoon Jesus. Amen. So, where is your confidence? Meron akong nakikita kwento po sa internet na meron daw akong mag-asawa na meron silang isang ticket sa isang show, I think sa Parang Park, tapos may cinema. So, sabi niya, isa ticket natin, ano gagawin natin? Sabi nung lalaki, naisip ako. Ang gagawin natin, papasok ako sa likod ng trunk, sa sakyan, sa likod. Papasok tayo sa loob, tapos doon ako lalabas para makalibre tayo. Hindi mo na itang gawain. So ginawa nila, pumasok siya sa loob. Hindi pagpasok doon sa, hindi siya, di ba yung mga guard? Okay, may ticket. Okay, pass ka na. Hindi natin yung likod, di ba? Yung mga security natin, ginagawa na lang sa likod. Hindi na chinek yung trunk kasi sarado eh. Pagdating sa loob, okay, labas na tayo, sabi ng babae. Siya nag-drive. Paglabas niya, then, Daddy, yung susi nito, nasa loob pala. Hawak pala ng tatay yung susi ng trunk. Nasa loob siya, hindi siya makalabas. Yung babae, wala din siyang meron kasing ganun susi na maluplikit sa kanya. Hindi siya makalabas. So, humingi siya ng tulong. Security, siguro, ang dami daw tumulong sa kanya para sirahin pa yung likod. Kasi walang access iba sa likod. May access sa upuan. Ito wala. Sinira. At ito nangyari sa kanya, sa palagay niyo. Pahiya sila. Gumawa sila ng mali para makapasok sila, mag-fulfill yung gusto nila, pero napahiya sila. Ipalit pa sila ng damage sa akin nila at tinalabas sila sa ipin. Nakakahiya. Anong mukhang iyaharap mo? Kwento mo sa iba, siguro viral ka na nun. Kwento mo sa mga anak, mahirap. So pagdating doon, anong confidence mo? Anong magiging confidence natin sa gano'ng sitwasyon? Parang isang movie din, di ba? Parang hirap ka na sa sundalo, hinahabol siya, palagyan natin mag-isa ka lang, natira, madilim, hinahanap ka, gusto kang patayin, siyempre kira yun. Tapos nandiyan na sila sa harapan mo. Anong gagawin mo? Ano ang confidence mo? Pag tayo lumayo, tingnan natin ang example sa buhay po ni Haring David. Gusto po natin ang ating mga Bible sa Psalms 27. Psalms 27, basahin po natin ang buong chapter. Ito po isang popular na text. Psalms 27 verse 1. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? When evildoers assail me to eat up my flesh, my adversaries and foes, it is they who stumble and fall. Though an army encamp against me, my heart shall not fear. Though war arise against me, yet I will be confident.
One thing have I asked of the Lord, that I will seek after, that I might dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord, and inquire in his temple. For he will hide me in his shelter in the day of trouble. He will conceal me under the cover of his tent. He will lift me high upon a rock. And now my head shall be lifted up above my enemies are all around me. And I will offer instant sacrifices with shouts of joy. I will sing and make melody to the Lord. Hear, O Lord, when I cry aloud. Be gracious to me and answer me. You have said, seek my face. My heart says to you, your face, O Lord, do I seek. Hide not your face from me. Turn not your servant away in danger. O you have been my help. Cast me not off. Forsake me not, O God of my salvation. For my father and my mother have forsaken me. But the Lord will take me in. Teach me your way, O Lord, and lead me on a level path. Because of my enemies, give me not up to the will of my adversaries. For false witnesses have risen against me, and they breathe out violence. I believe that I shall look upon the goodness of the Lord in the land of the living. Wait for the Lord, be strong. Let your heart take courage. Wait for the Lord. How do we find confidence in times of trouble? O ito yung kumpiyansa. Nandiyan na lahat ng danger sa buhay ko ni David. Pero bakit nasabi ito? Alam po natin yung buhay ni David. Isa-isahin po natin, pero as a summary, una siya ay nakilala niya ang Diyos since childhood. God is with him yung pala sa pag-anoint sa kanya. Nilabanan niya yung mga beast, pag-aalaga niya ng mga tupa. Kinalaban niya si Goliath. Na para siyang gustong kainin. Gusto siyang destroy, maliit lang siya. And after that, si Saul naging jealous sa kanya. So gusto siyang patayin din ni Saul. He became king of Judah, he became king of Israel. Then Saul, tinlano na patayin siya. I-destroy siya dahil sa inggit. Hinahabol siya. Tignan lang natin ang buhay ni David. Nahulog siya sa kasalanan. Bathsheba, pinapatay niya sa Uriah. At meron siyang sumpa na nasa kanya. Dahil sa kanyang ginawang kasalanan, sa kanyang mga generations, sa mga susunod niyang dami. Anak niya si Absalom, kinuha sa kanya yung trono. At gusto siyang patayin, hinabol siya. Tumakbo sa Israel, si David, palabas ng Israel kasama ang kanyang mga tapat na mga lingkod. Ngunit marami din pumalit sa kanya, madaming tumalikod sa kanya. Madaming tao ang gustong siyang patayin. Higit sa lahat sila, si David sa atin. Hindi tayo hari. Siya kaya niyang iutos, pero pagkat siya hari, gusto pa rin siyang patayin. Tingnan natin, let's see kung paano nasabi ni David. Ang verse 1, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Whom shall I be afraid? Paano siya nagkaroon ng ganitong confidence? Nagkasala siya, dapat siya bagong patayin. How do we find confidence in times of trouble? We can find confidence in times of trouble if we remember these three. Makita natin dito sa buong chapter. Hindi natin makita siya ng sunod-sunod. Pero yung whole sense ng buong chapter as a psalm, a prayer in the people. First is to dwell. Second is to pray. And third is to wait. How do we find confidence in times of trouble? We can find it if we dwell, if we pray, and if we wait. So, paano tumaman sa Diyos? How do we dwell in God? Si David dito ay mayroong relasyon, personal relationship with God.
Even kahit nangyari sa buhay niya ito. In order to dwell sa Diyos na makapangyarihan, una kailangan natin alamin, sino ba ang Diyos mo? It is to know your God. And secondly, declare that He is your God. To know your God, unang-una, itong ginamit na the word is Lord. This is the proper name of God, Jehovah. Why? Yahweh. YHWH in the Tetragrammaton ng Lord. Hindi nila ito kayang banggitin, pero this is the proper name of God. So maingat itong word na ito. Hindi ba sabat na ito sinasabi? Pero si David, sinabi niya, the Lord is my light. Kilala niya ang Diyos. Paano niya masasabi ito sa kanyang buhay? Anong patotoo ni David? Sinabi niya, light and salvation. Makita natin ang kanyang kwento sa verse 2 and 3. When evildoers assail me to eat up my flesh, my adversaries and foes, it is they who stumble and fall. Though an army encamp against me, my heart shall not fear. Though war arise against me, yet I will be confident. Kapag sa gera o mag-isa ka, tumatakbo ka, sa kadiliman, hinahabol ka, katulad ni David, gusto siyang patayin, pinagkakalungan, pinalilibutan siya sa dilim. Pinakita kang ilaw, iba yung castle noon, may fortress, meron niya malaking pader, may watchtower, at meron niyang ilaw. Maring inilimbawa ito ni David, na habang sa dilim, nakita mo ang ilaw, pag sa paligid nakita kang maliit na ilaw, pwedeng kalaban yun. Pwede kang siluin. O ilaw mo, anong depensa mo sa sarili mong ilaw, meron kang sulo. Pero ito nakita niya, malaking ilaw, malamang. Inalimbawa niya na ang Diyos ay ang kanyang light. At alam natin, ang light na iyon, pag-asa niya. Kaya sinabing salvation. Ang light na ito ay hindi lamang isang ilaw. Ang light ay ang Diyos. The Lord is my light. Hindi lang siya provider ng light, pero siya yung light na sinabi ni David. At alam natin sa John 1, na ang light ay ang Diyos, ang ating Panginoong Jesus. Hindi lang siya ang provider ng light. Kung sino ang nasa light, siya ay nasa Diyos. So alam niya na ang kanyang Diyos ay ang ilaw na dapat niyang puntahan. Hindi ilaw na sa paligid, na maliit lamang, hindi ang ilaw na mismo ang Diyos. Ang salvation means deliverance. Alam natin na ang salvation ay ang Diyos. Dahil ito rin yung sinabi ni David, my light and my salvation. Hindi ito yung binigay ng Diyos na salvation. Pero sinabi niya, the Lord is my salvation. Pangalawa na kanyang sinabi, upang alamin kung sino ang kanyang Diyos, sinabi niya, the stronghold of life, of my life. Ang stronghold, yung nga ay malaking mga walls. Sabihin, pag nandun ka sa stronghold na yun, is safe ka. Siyempre, behind the stronghold, hindi naman sa harap. So pag hinabol ka, nakita mo yung malaking pader, alam mo, safe ka na pag nakapasok ka sa loob. Wala makahadlang sa'yo, makaka-attack na sa'yo, kahit nandun ka na sa stronghold. At sinabi ni David na ang Diyos ay ang kanyang stronghold. Hindi mo kailangan hanapin. Ang Diyos ay nandyan. Stronghold niya. Sa ibang term, ang stronghold ay fortification. Ito yung sa formals pagdating sa mga kastilyo. Indeed, God is the stronghold. Hindi lang siya yung provider ng stronghold. Like the light, salvation,
Hindi rin niya pinrovide yung stronghold. Okay, itong stronghold, dito ako pumunta. Pero ang pag-asa niya, ang confidence niya na ang Diyos mismo yung kanyang stronghold. Sa verse 5 hanggang 6, sinabi niya, "For He will hide me in His shelter in the day of trouble. He will conceal me under the cover of His tent. He will lift me up high upon a rock. And now my head shall be lifted up above my enemies all around me." Sa loob ng stronghold, nandun siyempre, lahat. Sa kaharian, safe siya doon. Tinago pa siya ng Panginoon. So, para tayo natangan, natulad David, kilala niya ang Diyos. Kilala niya kung sino ang Diyos. Like, kanyang salvation at mismo ang kanyang stronghold. Hindi siya natakot. Pangalawa, para malaman natin, o para magkaroon tayo, o makatangan tayo sa ating Panginoon, makatuwel tayo, alam natin na siya ang ating Diyos. Let's say that He is, nasa ang Diyos, let's say na ngayon, He is your God. Siya ang iyong manlilikha, giver of life. This is the proper name of God sa Israel. Ang tao ng Diyos, yung mga iniligtas niya, ito yung mga anak ng Diyos na tinubos ni Kristo, siya ang Diyos na buhay. Siya ang ating Diyos. Si David may karapatan na tawagin niya, "My God, the Lord is my light and my salvation. The Lord is the stronghold of my life." Yung light, tulad kanina sa kadiliman, kailangan ng sulo. Ito yung pag-asa natin para hindi tayo matakot sa kapahamakan. Pag may madilim, siyempre sa ating may ilaw, para tayo matakot. At para maligtas tayo, kailangan natin ng Savior. Diba? Yun ang contrast. Para maligtas ka, kailangan ng Savior. Para hindi ka matakot sa dilim, kailangan mo ng ilaw. Sa buhay po natin, kadalasan ng ating light, ang ating salvation, ang Savior natin, ang ating stronghold, yung nakita natin kadalasan sa mga bagay lamang dito. Dahil yung picture ng stronghold, makita natin sa Proverbs, sa ibang libro sa Psalm at sa 2 Corinthians, nilalarawan ang stronghold na ito sa matibay na isang bagay na pinangahawakan ng tao. Example, sa Proverbs 21 verse 22, Proverbs 21:22, "A wise man scales the city of the mighty and brings down the stronghold in which they trust." Ang stronghold ay isang bagay na doon tayo nagtitiwala. Psalms 9 verse 9, "The Lord is a stronghold for the oppressed, a stronghold in times of trouble." Ito yung bagay o isang event, o that's picture, ito ang Diyos na kung saan nandun yung ating saligan, na ating tinatakbuhan. Sa ating buhay, meron tayong ibang tinatakbuhan. Maaring trabaho. Secure ako kasi may trabaho ako. Meron akong savings eh. Meron akong ininvest. So kahit anong mangyari, kahit magulo pa yung Pilipinas, meron akong pera. O meron akong magandang kalusugan eh. Dami akong gamot na magpapalakas sa akin. Dami akong herbal. Yung mga lahat kinakain. Kasi nandun lang tiwala eh. Nandun lang yung tiwala. O maaaring, nandiyan naman yung parents ko eh. So, mami, daddy, kayo na lang. O mga kaibigan ko, nandiyan naman eh.
Sila yung stronghold ko. Even yung knowledge natin. Hindi ako mawawala kasi matalino ako. Kahit anong pasukan ko, kaya akong sagutin. Maring mga anak. Andiyan naman yung anak ko eh, siya bahala sa akin. Maring bahay natin, malaki. Stronghold. Pag tumakbo ko sa bahay ko, safe na ako. Pero may mga bahay na pinapasok, hindi ka pa rin safe. Pwedeng education. Mataas ang pinag-aaralan ko. Kahit anong trabaho yan, kaya ko pasukin. Hindi lang ito yung mga kataasan. Pwede rin simple living. Pinag-iabang natin na simple lang ako eh. Wala akong hinahangad. Okay lang ako dito. Kahit ito lang. Parang pinagmamalaki natin na simple lang buhay natin. Kaya, okay lang tayo. Minsan yung ating humility. Sinasabi natin sa sarili natin na humble ang aking puso. Pinagtitiwalaan natin yun, yung pagiging humble natin. O yung, ano tayo, friendly. O minsan ang ating relationship, madami akong kaibigan, madami akong nasa buhay, asawa ko. Nandiyan po ang ating mga stronghold, business, possessions. Doon tayo tumatakbo sa trouble. Pero dahil ni David, halos katapusan na ng buhay niya sa kadiliman. Nandyan na lahat, nakaabang na sa kanya ang kanyang mga kaaway. Anong gagawin mo? Kaya bang kunin ang savings ko doon? Kaya bang kunin, tawagin yung magulang mo, ikaw lang mag-isa doon? Kaya bang tawagan ng kahit ano? Hindi ka naman si Superman, o hindi ka naman sa palabas na meron kang tatawagin, darating siya. Pero si David, siya ay tumangan sa Panginoon. Siya ay nag-dwell sa Panginoon. Kilalanin natin ang ating Diyos na hindi lamang siya banggitin natin na parang wala namang kapuluhan, na binabanggitan natin na ang pag-dwell ako sa Panginoon. Kundi nang merong matibay na pagtangan sa ating Diyos, na siya yung ilaw mismo. Siya yung ating salvation. Siya yung ating stronghold ng ating buhay. Sa panganib o sa pagsubok. At hindi lang to sa isang bagay. Bakit tayo tumatakbo sa ibang bagay? Bakit tayo natatakot? Sa Romans 14 verse 23, ang context nito ay sa doubts o sa brethren. At kunin natin yung C ay yung B, which is, for whatever does not proceed from faith is sin. And we know faithlessness o yung maliit na faith is sin din. So kung hindi tayo tumatangan sa Panginoon, sabihin, mahina ang ating pananampalataya. Hindi sa Kanya yung tinutuon ng ating pananampalataya na siyang light, siyang salvation at siyang stronghold. Dapat natin itong confess. So para tayo tatangan sa ating Panginoon, kilala natin ating Diyos, at sabihin natin na siya ang ating Diyos, tawagan natin siya. Sa Kanya tayo mag-dwell. Ngayon pag nalaman natin yung katibayan, para magkaroon tayo ng confidence in times of trouble, ito yung tumahan sa Diyos. At pangalawa, how do we find confidence in times of trouble? By prayer. Is to pray. Si David dito ay nag-pray. At makita natin yan yung description niya, paano siya nag-pray. Verse 7, Hear, O Lord, when I cry aloud. Tayo ba nagpe-pray, sumisigaw? Tayo ba ay umiiyak, pasigaw, in times of trouble? O paano tayo humingi? Paano tayo manalangin sa Panginoon? Paano tayo mag-request? Kung meron ng palabas ng genie,
paano tayo hingin ng isang bagay sa Jesus? Isa lang, hindi tatlo isa lang. Ano yung hihingin natin? O kaya sa presidente natin, ano yung hihingin natin sa presidente na isang bagay? O pwede rin si Henry C. Pinakamayaman sa Pilipinas, anong hihingin natin sa kanya? Henry C, bigyan ko ng sakit. Traffic. Kaya sakyan. Ano kaya sa magulang natin? Anong hihingi natin sa magulang? Isang request lang. Ano ang naisip natin na pwede natin hingin sa kanila? Diba kadalasan bagay? Ano ba? iPhone 8? O yung Samsung S9? Kotse? Bahay? Common yan. Ganun po yung ating hinihingi. Pero si David, sa ganitong trouble, hihingi ka ba ng iPhone? Hihingi ka ba ng pera? So ano dapat nating hingin sa ating Diyos sa in times of trouble? Para magkaroon tayo ng confidence. Malaman natin is what to pray for and pray to. Natin sa verse 4, this is to pray for. The one thing have I asked of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to inquire in His temple. Ang kanyang pinalangin is to dwell in the house of the Lord forever, every day. Dwell, hindi po yung saglit lang. Tulad kanina, sa atin, magdudwell tayo sa Panginoon. Pero ang kailan, hindi ito saglit lang. Hindi ito yung parang bisita na alis din. Mag-upload din, pupunta dito din, mag-upload din pala. Hindi yun yung, pero welcome natin mga bisita. Pero hindi ibig sabihin na mag-stay ka lang, bibisita lang ako, after ilang days, alis ako. Hindi nang dwell. But ang dwell is to stick around. Overstay, kung pwede nga lang, mas overstay pa. To what? Magsistay ka, bakit ka magsistay sa isang place? Si David, gusto niya mag-dwell forever to what? To have a close communication and relationship with the Lord. I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to inquire in His temple. Pumasok sa templo ng Panginoon, anong gagawin mo doon? Meron kang relationship, ang Diyos ang iyong tagapagligtas, light and salvation. Pagdating mo sa loob, anong gagawin mo? Higa ka lang. Hinahabol ka ng madami, papasok mo sa loob. Okay, mag-iis na ako dito. Hindi, gusto mo talaga alamin, anong gagawin ko para maligtas ako doon. Nandito na ako sa loob. Pagmaling, magpasalamat tayo. At si David, sinabi niya, gaze upon the beauty of the Lord. Sa atin, hindi natin nakita ang ating Diyos. Pero saan tayo mag-gaze sa beauty of the Lord? Kaya sa iglesia. Kung wala tayo sa iglesia, saan po tayo mag-gaze sa beauty ng Panginoon? Sa kanyang salita. Sa Bible. And sinabi niya, gusto niya makapasok at forever siya nandun, also to inquire in His temple. Inquire, to read, to meditate His Word, to be filled with God's truth and promises for our lives, to live faithfully with joy and hope for His glory. This is what to pray for. Ganito po ba tayo manalangin? Siguro kasi baka hindi pa tayo ng problema. Wala pa tayo sa kasukdulan. Wala pa tayo sa huling-huli. Kasi okay pa nga tayo. Stronghold natin, nandun pa sa mga bagay.
Pero isipin natin na araw-araw is pwede nating katapusan. O araw-araw makakaharap tayo ng problema. Ihanda natin sarili. Tandaan natin ang halimbawa ni David o paano siya manalangin. This is what to pray for. Na lagi siyang nandoon sa presensya ng Panginoon. Number 2 is what to pray to. This is to receive His promises. Verse 7, Hear, O Lord, when I cry aloud. Ito yung pag-pray niya. Be gracious to me and answer me. You have said, seek my face. My heart says to you, your face, O Lord, do I seek. Hide not your face from me. Turn not your servant away in anger, O you who are being my help. Cast me not off, forsake me not, O God of my salvation. For my father and mother have forsaken me, but the Lord will take me in. Alam niya na mayroong pangako ang Panginoon sa kanya. O maaaring naranasan niya na yung mga promises na ito. To receive His promises, ito yung kanyang pinapanalangin. Una is to ask for an answer sa verse 7. Pag manalangin ba tayo, katulad ni David, crying out loud, nagmamakaawa, Lord, sagutin mo ako. At di lang sagutin, sabi niya, hide not your face from me. Sinabi mo, Lord, seek my face. Promise mo yan. Seek my face. Bago mo naman itago ang mukha mo sa akin. Hinanap niya. Lord, magpakita ka sa akin. At pangatlo siya ay humingi ng tulong sa verse 10 to 12. Yung mga minamahal niya, tinalikulo na siya. Pero sabi niya, the Lord will take me in. Teach me your way, O Lord, and lead me on a level path because of my enemies. Give me not up to the will of my adversaries, for false witnesses have arisen against me. They breathe out violence. Maaaring nakaka-relate tayo sa buhay ni David na ito. May mga sumisira sa atin. Merong maaaring sigurong sinisisi tayo. Pinag-pray ba natin ng mga bagay na ito na tulad David? Hindi natin ikakahiya na pag manalangin tayo. Umiiyak. Ba, hindi pala masamang umiiyak pag mananalangin. Pero dito siguro sa labas tayo umiiyak. Iyak tayo na, Lord, may promise ka, gawin mo po. Hingin natin ang answer, hingin natin ang kanyang presence, magpakita ka, Lord. Ask for help. Nananabik siya, nanalangin siya, na sana doon siya mag-dwell sa presence ng Panginoon. Nananabik siya sa kanyang panalangin. Meron po lang ditong mahilig sa libro. Yung mga kilala po akong mahilig talaga sila sa libro. Kapag papasok sila sa isang bookstore o sa library, lalaki ang mga mata. Kasi gusto nila makita yung mga paborito ng author, yung mga recommended books, yung mga talagang sikat na mga books. Hindi ko masyadong makarelate kasi yung sa books. Parang allergic ako. Pero sila, kung nakapasok sila doon, parang ayaw na nilang umalis. Parang nasabi na this is heaven. Library is my life. Books is my life. Parang kumakain sila ng libro. Bookworms. Kung pwede nga lang, mag-overstay sila overnight, 2 days or 3 days. Kung gano'n katagal. I'm not sure kung tatagal ba sila na walang kain. Siguro, kasi meron silang gagawin pa. Kailangan nilang umalis. Pero, kung hanggat maaari, makabalik sila doon para makapagbasa ulit sila.
Hindi naman siguro nila binabasa at nag-meditate sila. Gusto nilang matuto, gusto nilang mag-inquire doon sa matutunan nila sa libro, sa mga sulat ng tao para sila ay karoon ng kaalaman, mag-i-enjoy sila doon. Si David, he wanted to stay long, hindi lang basta long ni sukatan, but forever all the days of his life. This is the one thing he wanted. Ito lang yung gusto niyang hilingin in times of trouble. Hanapin niya ang Diyos, hindi lang basta hanapin, pero yung description niya dito is parang sinisingin niya. Dinidemand niya, dinidesire niya na sana ay makapasok siya sa stronghold, makapasok siya sa temple, makalapit siya sa Panginoon, na makasama siya. Para siya ay makaginhawa sa tigang ng naranasan niya, malayo siya sa panganib, sa kapanawakan. Kung tayo may trabaho, pwede ito yung point na gusto natin lumapit. Kasi walang trabaho, walang pera, pipailan ka sa kalusugan natin, may problema tayo sa pamilya, sa relasyon, kung matagal na natin hinihingin sa Panginoon na hindi naman dumarating. Maraming pwedeng asawa, wala pa eh. Pero ano yung nagpapaturn down sa atin doon? Sinasabi ng ibang tao kasi, wala ka pa rin asawa. So pwede ito nagpapahina sa'yo. O hanggang ngayon wala ka pa rin trabaho, ano ginagawa mo? Parang feel mo, pressured ka, na-trap ka, wala ka na pupuntahan. Dahil sa sinasabi ng tao. So ngayon, ang ating gagawin is tumahan tayo sa Panginoon. Ipanalangin tayo na, Lord, sana nandun ako. Alam natin to dwell. And now, to pray. Para magkaroon tayo ng confidence in times of trouble. Thirdly, how do we find confidence in times of trouble is to wait. Ito yung pinakamahirap sa lahat gawin. Is to wait. Hanging there. At ang paghihintay ni David dito ay hindi lang basta naghihintay na inaorasan mo. 15 minutes na dito ka lang. It takes faith to wait sa sagot ng Panginoon. Kung walang pananampalataya dito si David, ang pag-asa niya hindi sa Diyos, hindi siya tatagal. Waiting should have faith in Him, not faith within us. Hindi yung sinasabi natin, may faith ako. Pero saan ang faith mo? Hindi sa'yo eh. Nasa Diyos. Ang faith dito, nasa Diyos ang kanyang pananampalataya. So how do we wait? Is to have faith in Him. Secondly, how do we wait? Maghihintay tayo sa Diyos na ating ini-inquire. Saan ka maghihintay? Siyempre doon sa hinihingan mo. Kaya kanina doon sa verse 5 to 6, yung mga promises niya, alam niya na sa Diyos siya nag-inquire. So doon siya maghihintay. Makita natin ang key text na yan sa ating text na ito sa paghihintay sa verse 13 to 14. Ngayon meron siyang dwelling heart sa Panginoon. Siya ay nanalangin na ito at nasabi niya, I believe that I shall look upon the goodness of the Lord in the land of the living. Hindi lang basta siya ay tumingin lang. Wait for the Lord. Be strong and let your heart take courage. Paano maghintay si David? Wait for the Lord na wala lang. Mahirap maghintay. 2 years, 3 years, 10 years.
Di pa rin sinasagot. Panginoon, yung anak ko, hindi pa rin naliligtas. Yung magulang ko, hindi pa rin naliligtas. Yung problema ko na to, ang tagal-tagal na, hindi niyo po ako sinasagot. Ano sabi ni David dito? Masigit nga ang kanyang naranasan dito, gusto siyang patayin. Meron ba sabi dito, gusto siyang patayin? Nandiyan yung mga kalaban. Pero sabi niya, wait for the Lord. Hindi yung sa pag-wait lang niya, ako maghihintay ako. Wait lang. Pero sinabi niya, be strong and let your heart take courage. If there's no courage, hindi tayo makapaghintay ng katulad ng pinakita ni David. Kailangan natin i-inquire sa Panginoon ito. Ang kanyang goodness, ang kanyang promises, ang kanyang will, ang kanyang mercy. Maaaring lugmok po tayo sa naranasan natin ngayon. Ngunit binigyan tayo ng Panginoon ng chance. Binibigyan tayo araw-araw ng chance para mabuhay. Maaaring laban sa ating karamdaman, kakapusan, kapiguan sa trabaho, o sa relasyon, maging sa expectation. Na-expect natin na, natin naman yan. Pero wala pa rin. Do we inquire sa Panginoon ang mga bagay na ito? Ang tanging pong nagmamagitan at naglalayo sa atin sa confidence sa Panginoon is our fear. Fear na baka hindi tayo pakinggan ng Diyos, hindi na ako manalangin, lagi na lang. Fear na baka hindi sapat yung prayer natin. Kulang pa ba? Inisip natin na baka tayo mawalan o baka tayo masaktan lang. Kaya anong gagawin po natin? Sa fear na yun, gagawa tayo ng ibang bagay. Pupunta tayo sa ibang ilaw. Pupunta tayo sa ibang stronghold natin. Alam natin na ang confidence natin ay dapat nasa Panginoon. 1 John 4, verse 16 to 18. So we have come to know and to believe the love that God has for us. God is love. And whoever abides in love abides in God, and God abides in him. By this love perfected with us, so that we may have confidence to the day of judgment. Because as He is, so are we in this world. There is no fear in love, but perfect love casts out fear. For fear has to do with punishment. And whoever fears has not been perfected in love. Pero kung mas higit na kapahamakan, at it takes love, the love of God, the love of Christ na kanyang binibigay para hindi tayo matakot. So in order na hindi tayo matakot, is dapat nandun tayo sa love of God. Nandun tayo sa dwelling place ng Diyos. Hindi po tayo dapat gumagawa ng ating paraan out of God's way. Now let's see. To dwell, to pray, to wait. Lahat yan ay napapaloob if we have faith and hope with God. Meron tayong mga trouble sa ating mga kasalanan. Tulad David, inaani niya yung kasalanan na ginawa niya. Siguro kung dahil may kasalanan siya, lalayo na ako, takot na ako. Pero bumalik siya sa Panginoon. Hindi siya umalis sa Panginoon. Maaaring tayo, meron tayong mga temporary sufferings sa ating buhay. Ito yung ginagamit ng Panginoon para sa ating puring. Tayo'y Pilipino.
At mas tinitignan natin yung darating na promise ng Panginoon. Ano pong gagawin natin is to wait for the Lord. Hang in there. Wait for the Lord. But if we hope for what we do not see, we wait for it with patience. Romans 8:25. Sa hope sa Panginoon at sa patience, ito ang ating panalangin. Ano ba yung ating makukuha lesson dito? We have confidence. Where is our confidence? In times of trouble. Unang lesson is to stick with God till the end. Huwag natin siyang isang tabi. Ando na ang panganib sa ating buhay, we will have to stick with God. Madali pong sabihin, pero mahirap paniwalaan minsan. Kasi pag nandun ka na sitwasyon, lalo kang nagugulat. Let's stick with God. He is faithful. Hindi siya nagkulang. Sabi ng Panginoon, seek my face. Ating hiling yun. Tayo mag-dwell sa Kanya. Tayo manalangin sa Kanya. Tayo maghintay. He is faithful. And let's inquire to God. Be in close relationship with Him. Kung natin pabayaan po yung ating mga means of grace, God is better than our loved ones. Maaari tayong talikuran ng lahat ng yan, gaya ni David, ngunit siya ay kukunin ng Diyos. Siya ay ihahamon ng Diyos. Let's be proactive in prayer. Sa example ni David, verse 7 to 10. Ganito siya ka-proactive sa kanyang prayer to ask the knowledge para magabayan din siya. Humingi siya ng counsel. Tayo po ay humingi ng counsel. Dahil ayaw po natin mahulog tayo sa kasalanan na gawa ng kaaway at sa ating puso ng makasalanan. Ayaw natin mahulog tayo sa advice ng makamundong kaisipan. Kung sinasabi po natin na tayo ay believer ng Diyos ang ating Panginoon at tagapagligtas at karunungan, then believe. Have a strong faith, have a strong confidence in dwelling in Him, in prayer, seeking His face, hanapin natin siya sa Kanyang salita. Hanapin natin siya sa Kanyang salita na tayo ay sagutin sa ating prayer. Tayo iligtas, tayo patnubayan ng Kanyang mga salita. And wait for the Lord in strength and let your heart take courage. Siya po ang ating ilaw, ang ating salvation. Siya po yung stronghold ng ating buhay. Saan po tayo matatakot? Kaya po nasabi ni David, the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Whom shall I be afraid? Saan po yung confidence natin? Sa Diyos lamang. Jehovah is our God. Siya po ang ating confidence sa atin. Tayo po yung Panginoon, totoo nga po na ang confidence po namin ay hindi po sa mga bagay sa mundo ito, hindi po kami sarili na pang bagay. Ang confidence namin ay nananahan sa inyo po, Lord. Sa inyo pong mga salita, sa inyo pong promises, sa will ninyo, sa inyong grace, ang dapat po namin hinihiling. Dapat nandun po ang aming puso na makapag-dwell sa inyo. At aming namin hilingin sa araw-araw. Hindi kami malayo sa inyo, Lord. Hanggang maaari, huwag niyo po kaming iwan, huwag niyo pong itago, huwag niyo pong mukha, kaya po ng panalangin ni David. Lord, lagi po namin hinihiling
ang mga bagay na ito, maaaring nakakalimutan po namin, maaaring nailalayo namin ang aming isipan. Ngunit Lord, handa po kami na maghintay. Kayo po nagsabi sa amin, kayo po may pangako sa amin, Lord, na hindi po kami iiwan. Salamat Ama sa mga pangako po ninyo. Salamat po sa katibayan na pinakita po ni Haring David sa amin. Pinukas niyo po sa inyong mga puso. Nawa Lord, maging pinturin ito, daan, sa mga kaibigan po namin na may maaaring nakaranas ng gatong pagsubok, higit sa lahat ng kapahamakan. Sana Lord, nagpabukas ang pintong ito, kanilang mga puso na kailangan nila ng aming Diyos. Kayo Lord ang aming ilang at para makalapit sa inyo, kailangan namin ang aming Panginoon Jesus. Sana Lord kayo pong kumilos at salamat po sa pag-iilo sa amin sa umagang ito. Sa pangalan po ng Panginoon Jesus. Amen.